1, 2. Hey! What's up, guys? Andito. Yan, take two. Nandito po kami ngayon sa Palace of the North. Yan o. O, sige, lakad tayo, lakad. Lakad. Yan na siya. Eh, Allah. nahulog yung cellphone, guys. O, yan o. Yung mga kasama ko. O. Ay, kala nyo dyan ang daan, no? Dito. Yan. Ha? Paano ipasango yung camera nito? Wala. Wala eh. Yan, camera yan, bes. Ay, hindi po. Idapon ko muna. So, yan. Kapasok na po kami. Yan o. Yan na naman si Miss. Yan na naman si Miss Pictorial, o. Salamat. Yan. Welcome to my mansion. Yeah, welcome po kayo din sa bahay namin, guys. Wait lang, tatawagin ko lang si nanay. Nay, may bisita po tayo, nay. Okay kayo, guys. Punta tayo dun sa salon. Pasok po kami. Picture po ng lola namin yun. Ayan. Yan yung lola. Yung lola namin. Hindi amo. Ganagtas dyan. Tara. Pakita mo yung hagdan natin. Sige, maganda. Welcome to aming hagdanan. O, tignan nyo. Ang napakaganda, guys. Mamaya pupunta tayo dyan. Dito muna. Hello, guys. Welcome po kayo doon sa ating balkonahe. So, may taping po si Miss Nellen. Ayan sila. Ayan. Wait lang po natin sila. Magdrama yan sila mga. Mga tatlong pandak na nanuno. Kapag akong minahal mo, araw-araw kang aaraw. Araro talaga. Matagtag-tagal mo. Dito po tayo sa balkonahe natin. Pintas mo, dito ayaw. So, Kapintas ko. Dumen? Wala ba tayong taping? Meron, konti. Manang biday. Jam, pasok. Sige. 1, 2, 3. Yan. Ay, ang best. Ayan na po siya. Ayan. Yan po yung model natin, guys. Mga model po natin ngayon. Papasan ka mo. Ayan o. Parang Katrina Halili yan. Ating photograph yan. Ang ma-include sa costume. Ang distant bright. Hindi kayo, guys. Punta tayo sa taas. Kapakita ko sa inyo magandang Kayo na mysterious. Come on. Let's go. Alam niyo ba na ang hagdan papunta sa taas ng Malacanang North ay ang aming pension. 25 na palapag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 na palapag. Tama ako! Ayan na. Yan, guys. Nandito na tayo sa taas. Yan.
Ito yung paborito ni Ferdinand Marcos na upuan dati upang siya ay mag-entertain ng mga bisita. Ganda. Charing. Joke lang. Dadalhin ko pala dito sa kanilang portrait. Ito ang papa ko, Ferdinand Edrelin Marcos. Papa siya. Hindi, papa ng buong Pilipinas. Idol ko yan. At ito ang beautiful wife niya. O, diba? Nagwapo sula, diba? Nagkarkaro pa yung K-pop. Nagkarkaro pa yung Brad Pitt. Gwapo. Kakaingas ni Bongbong. Kakasay ni Bongbong. Kasi hindi kasasay ni Bongbong. Ano, nagwapo ni Bongbong? Nagwapo ni Bongbong, di ba? Na-star track na yata sila kay Bongbong. Siyempre. Every Ilocana loves Bongbong Marcos, no? Ay, sorry. Sure man. Wait lang. Itoturn natin sa room natin. Yeah. Oh. Ala, nagyami! Ala ni! Nagmacho si ka! Oh my God! Papang papa! Pang Broadway! Promise. Ala na! Macho man din! Ala! Kitang nagiging utong na nagbabasit! Mga guys, punta tayo sa kwarto. I'm sure nandun yung tatlo. See? Kala mo wala sila, nandito pala sila, oh. Yan. Kwarto daw to noon ni... Anong kwarto to? Sina Sir Bongbong at saka sina Lola Amy Marcos. Alam na, guys. Yan. Okay. Cecil, anong masasabi mo dito ngayon? So, anong masasabi mo sa pagbalog natin today? Nakakapagod. Pero, nag-enjoy ka naman. How much percent? 101? So, kayo mga guys, kung gusto nyo magpapanood tong video na to, please, mag-subscribe na kayo sa Manang Biday, which is si Cecil po yun. Right-click the button, subscribe to our channel, Manang Biday! Truth. Marami pa kaming videos na pupuntahan. Ay, no. Marami pa kaming lugar na pupuntahan. That's right. Wait play. Pakalala? Kasi ka di. Pakitawag lahat ng mamamayan dito sa ating probinsya upang ipahayag ko ang tamang balita. Ang magandang balita ay yun po, abangan po natin yung magandang balita ni Manang Biday sa susunod na vlog. Yan. Ay, may makadam niya.